basta, no? Pasensya ko yung kaya medyo na rasar kita, no? Kaya dugay kuti-kuti sang atong paano, bala niyo bulwano, hindi na ba? Uya kasi ano guwapa. Bala niyo wala ang nagakwatire, pag-ibig aton sa City Bike kasi naglakas importante silang naging kantuan sa mga pasensya lang mo. Yari kali no. Bukada na tumutulog sa inyo, hindi isa kampano. Ginapakabay gin sa atong mga kapturan. Yari ang bahano ng mga siguro tungo sa kapunan. Naghatag ka sa akong sapapakon nga magkakatuki si Mahitang Umong. Subong ako sa kapulang nga sa tuwag sa kalalamuran nagkahulat nga buhikan mo sa pagod na katalagman. Ulikitan mo kung tabangin sa mapait kong kahitanan. Yari ako makapanganduy kapihat sa ibutukhan. Ang tunog sa kahapunan mo nakapahumok sa malatya ko. Kaanay sa maanyap mo mapayahon na mo ang nagbihan sa pagkipusoon. Natandok kita kasing-kasing ko sa palani ko na mga yupo mo. Naghatag ka sa akong sa kapapakon na magkakapuki si Mahitang Umong. Subong ako sa kapulang nga sa tuwag sang kalalamuran
nagagulat nga sa kupon mo sa pagod nga katarlan na uligid mo kung kapangin sa mapait kong kahintanan. Yari ako nakapangutoy kapihak sa uligid man mo kung kapangin sa mapait kong kahintanan. Yari ako narapangantuhoy kapihak sa inutukan. Yari ako narapangantuhoy kapihak sa okay, betul. Bukada na tulog sinyo, nakatigulo. Tulog sa kakunan. Yari naman hindi sa kaumanon, pinapangabaygin para sa kay mama. Niriri ka ba sa Florida? Pinapangabaygin ang bahanon na nagatibulo. Dala ako sa paraya. Kasing plato ng kasunod Nagmusumos ang kasunod Ikaw lang ang mahigama ko Kag wala masing kabayo Pinahiglaw sa puso Dalaan ako sa paraiso Dalaan ako sa paraiso Ako't linaw na ang lagi man sa pagkalipan ang upuan ko walang kapangyarihan ikaw lang ang makapaguntaw sa napakyat kong kawinan kasing-kasing ulang musika
Kapamahayhan, ikaw lang ang makaparamdam sa napakyan mong dahilan. Kanina pa palang ako, alam ako sa paraiso. Kanina pa palang ako, ako sa paraiso. Okay no? Ito no. Paano no? Again, palabay ka ito ni Mama. Mary Ricabar no? Yara sa Florida. Lagi-lagi para git no sa atong mga nagasupport sa atong kaligawan no si Ma'am Emilien Pitigusa nga yara sa New York no. Si Buman, sanday Ma'am Jima Mibag, Ma'am Chances no. Yara sa Hong Kong, Singapore no. Sanday kwanta ay Ma'am Health Chances no. Aw kung si Ma'am Lilia Cordobano ayong nga si tapi lagi sila ito Edward Rivera kaya sa Karagato ayong utulang ayong ilang Grasimo no. Hindi siya support sa atong kalingawan si Toto Edward Rivera. Sa kay Corgalino, sa kay mga Cindy no. Bailosis no, yara gali na siya sa bumabot na siguro sa paano sa New York man. Sa mga bailosis pamilya na sa Protang Luibo no, ayong hapon lang girasinyo karata. Atis kita magpadayon nanay no, yari anay pila mga shoutout gikan sa atong mga kauturan. Kuya ang atong shoutout. Shout out kay Gwen Chana. Happy watching. Ay, ngayong hapon lang, no? Pa-shout out Idol Pirot sa mga tao na mimitas ng mangga namin. Pa-request ako Idol Pirot sa puno sang kahoy nga larawan ang bal ni Jeneline Esteban. Ay, lawaan agad. Na, ako na, no, kaya siyempre, wala nyo kapila na ito, no? Nakanta na ito na, no? Sa nagligat ko na bago pala kita dre. No, nagdulta ko no, sa gol. Wala nyo, hindi na itong kanta. Sa pagkado, para naman kayo magsurban na kanta, no? Kuya talaga hagaw sa iya. Sila sa Turagsoy, hindi na ako, no? Ginagawa sa inyo. Ang Turagsoy kami ng kahoy kalawaan, hindi nagsikat na, no? Hindi inaatong kanta. Nagpagkilala niya sa tao, binila ko. Siyempre, kay Ilonggo kita si Abyan Magsurban na Ilocano. Sabi nila, Ilonggo, ako nagkanta. Hindi, no? Hindi sila ako nagkanta sa kahoy kalawaan, ng Turagsoy. Shout out Tay Pirot kay Mylene Lantong watching from Kalilangan, Bukidnon. Request ko kanta muna ko pas mong larawan. God bless to ambal ni Jonex Suarez. Tagalog posisyon siya, no? Karoon lang dumay-dumay na, no? Kaya itulog ko kita sa inyo, no? Ipagita ko sa pag-ako na karoon, wala nyo. Medyo hindi nato ang pagalit na basta ng Tagalog, medyo nalimutan na pala nato. Iya sinanga Ilonggo, no? Ang mapintas ka lang sa version niya, no? Ari na lang, Ilonggo na ano ka, balat yung pinaklan ng i-build up pinato ang Ilonggo dari sa atong sakil ng Pirot Maranista. Madamo naman kasi mga record ng mga Tagalog at Cebuano, pero prioritize ko din dari sa atong sakil, mga Ilonggo sa ambahanan bilang sa atong pagsuporta man sa aton nga kaugalingon nga lingwahe. Yari no, instead sa itong kupas ng larawan, sa sunod lang ato nakatao no, kaya wala din ato nga piyada ni pamangka.
Yari na lang aray, no? Iya ilong po. Nagati ko mapingkas sa lang. Mapintas na kamu sa kuna, ikaw sa pagkakataon. Medyo marami ang pintas mo ang kayo. Ako napangat ko, wala kumakabi. Sa mga pagkakataon, sa mga pagkakataon, ko pa palingaw-lingaw. Dala ang kalisod, kumagla sa langit. O mahal ko na Diyos, ako na pala malapot na siglos. Kay silbi sa pagmamahibati ako, kalanggap na ang minong pagpiyak ay nakaliso. Ako na ang puso, ako na ang puso. Tugtog kamatayon, tugtog kamatayon. Sa likid pa ang kay ikaw lamang. Ang ginakikot na sa pag-ipuso, ang piling ko naman ang akong lulagman. Di mo matungabon, di mo matungabon. Dami kong tulog na di pagkalimpi. Sa mukha kong naganap kong mamuti, ako naman muna ang magmamalaman. Nawalay ka na pusa. Okay, no? Ito no, ang ginapaigil no? Sa pagaling kay Ilonggo ang nadulot na to. No? Susunod na ano, sa inyo ang Tagalog. Kaya daw ginapang mo itong tuwi, yari naman no? Ang antik na ito ng mga mano para gising. Para gini kay mabilin ito ng kusa, no? Dira sa New York, kaya hindi ang ginapangapay ito niya. Kalukuyan sa pagmakago, kung tumakuyan ilang kayo. Kung magsakat ay sa mga galang ng isira umuklo, pag-ibig sa pagod. May lupyo ka, kaliyayaw
gabi, pagpatay sa ako. Walang kakatunod sa isa't gabi. Ngalan mo kapas tutunan ini. Ang mga kalipay na sa naging mga kasakit. Ang mga salih sa pagkabati ko sa isang kasilingan. Mayarap ka kayo sa puter sa iba. Lumino ka mo, lulakit ka mo, parang iya sa takbo. Lawas ko na umiwan. Malakad ka kayo sa pila kapulan. Pilisin ang sulat ng aking puluhan. Kung ang mata akong namatang sa tuwanay. Kag-dismiss diin mo mabalayag kung sulat ako. Iulit-ulit kaya kung patulog. Basahon ko walay nagdiskwis-kisito, walay kabiling ka. Babayang puti ko, maayo ka rin kay may nakatigan. Sa atlaw pagkapinit na sa kalipan. Kinuha ko akong nawalay kalipay sa atlaw pagkapinit. Pirmi ka pang hayay. Uyukong sangkay namin na uruko. Nagpapakang katala ang pagmuy mo. Pasalamatan ko ang pagsikway dito ay wala salamat. Iningatuhan ko. Okay, no? Ito, no? Ang pinapangabay ng mga abalo, no? Ang ganito, kalugod-kalugod na, no? Sa title na to, ng 1928 pa ito lang ang abalo, no? Taga-pirmi man nga ginapangabay sa atong mga kultura, no? Luwas kaya sa mga millennial subok, no? Ang mga kaedad-edad na nato lang, no? Ang ilang ang ginapangabay, no? Antes na makita na pala yun, yari naman nanay. Nagpila ko mga shout-out, ikan sa tot ng mga kultura. Noong mayong hapon, shoutout sa Rosales family sa Bandihan, Salong, Kabangkalan City, halin kay John Rosales Jr. Sa Pasig City, madamo gid nga salamat. Maayo gid nga pagpamati sumbong sa ako nupod nga si Perly kag Julius Sumbong. Happy watching po. Wow, sa wakas nakita ko naman si Tay Perot watching from Mandaluyong, kahambal ni Rochelle Carnage. Wala na? Okay, yari kalian na yun, ay dulong ka naman sa inyo, hindi sa paano, na nagtigulo para sa atong mga pala, mga kabataan siguro na paano, bilang paano doon natin sila, no? Nagtigulo ini, no? Kapudlay kita.
sipon sa di kapiliran. Isang-isa pa ikaw katalintado. Kung kubos lang pagkulang sa hibalo, pero kung lang sang ginaan kong nakalito, kung hindi ka masiplatan sa gobyerno, kapag naigit kung ikaw ang tikado, pag wala trigo lang na trabaho, unang pangita na santig lang sa pamuko, alusong gani magkapagkalsang pagkamo. Mga anak, itanungin sa paruntuman, ang panugyan sa mga pagtikulangan, ang pagtulong hindi pagpabayaan, tapang kita paghimagas ang kinikawan. Isang-isa pa ikaw katalintado. Kung kubos lang ang pagkulang sa hibalo, pero kung lang sa ginaan ko nakalito, ay hindi ka masiplatan sa gobyerno. Kapag naigit kung ikaw ang pikado, pag wala trigo lang na trabaho, kulang pangitan na santig lang sa pamuko, alusong gani magkapagkalsang pagkamo. Mga anak, tanungin sa paruntuman, ang panugyan sa mga pagtikulangan, ang pagtulong hindi pagpabayaan, tapang kita paghimagas ang kinikawan. Pagtuon, hindi pagpabayaan, tapang kita paghimagas sang kinikawan. Okay, no? Abierto ang baro, nagatiguro ang kabudlay. Okay, no? Kami nag-request dito, no? Sa mutya sang kasakit. Sino to? Okay, no? Para kay sa imo, no? Kami nga baro nag-tigulo mutya sang kasakit.
Dagit puso ko ang akong pagambit patungay dito sa isang kapisok. Nagmula kilayo diin ang matangkis ang aking panuhan. Labas paglayo sa panuntuman sa hinali lamang ihogin kalimtan tiyasan kasakit. Ako nalikupan bagay sinisulat isipon ko. Gisipon sulupon ukod sa litrato. Ako malintan ko ang kalubang mo, pilangon ko na lang. Ngay sa gadang ko pananglitan ko lang hindi na istorya. Dili ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tiniyon na mukha ng bigas. Sa tabi puso mo bagay sinisulat isipon ko. Gisipon sumubok ukod sa litrato. Tabog malintan ko ang kalubang mo, pilangon ko na lang. Ngay sa gadang ko pananglitan ko lang hindi na istorya. Dili ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tiniyon na mukha ng bilas. Sa tabi puso ko gusto ko kalimtan ang mga tiniyon na mukha ng bilas. Sa tabi puso ko okay na? Ayan, ano, yun yung mag-provide ng mga ano. So, artist na makita mo palayo, yari naman nanay. Shout out, ikan sa ato mga kauturan. Pa-shout out sa Sampaloc, Manila, Abian Pirot, Tambal ni Sir Dante Gamboa Constantino. Happy watching. Happy watching. No? Hi nung Pirot, pa-shout out ako dyan, kapamati ako giyatulad, kakanta mo hambal ni Miles. Happy Sa din. watching. Sa din ka nagkakamati.
Watching from Dammam, Saudi Arabia, Hambalni, Alexander Dinampo. Happy watching po. Shout out Maring Pirot, Hambalni, Ginny Elgario. Happy watching. Happy watching lang. Okay, no? Ulit kaya okay lang siya may nag-request, no? Ipapati ko permisin namin yung mga paano, no? Pati sa talaga ka na po sa uno. Mga pagkamatid niya, Pihot. Kaya ito naman ako nakatulong sa paano nakatulong. Paano ito? Tinirma sa palay na gusto magkilay-kilay, pahinga lang hindi tugay ang palpas katulungan. Ang sintomas ang ilingin niyo, pero isyo din sa tao, mapakandi ng pinto, isang tikin na makarto, ikaw napakasang kabataan, kasaway ng ang kaibata, hindi namin sa pinitanan, nagsama nga kapulisan. Maghalulit kita kanan sa malaki ng katuyuan, kayo di malikat-likat at nakatuhaw ang kamatayan. Hindi tayo magpati sa gusto magkapamaryati, ay basi ikaw ang magaling, kumitat mo ang magkabi. Pahamon ko na ang ako sa pagkakumukang kakipusoon, hindi tayo magkumpiyansa sa pagkulang na kilala, nakalutang sa mga swingin, kapso pangalas kami, malunang bilang katawag nito sa matapang na mga akin. Ang magalugin kita kanan sa malaki ng katuluan, kay hindi malikat-likat at nakatuhaw ang kawatan. Hindi tayo magpati sa gusto magkapamaryati, kay basi ikaw ang magaling, kumitar mo ang makabi. Pahamon ko na ang hapon sa magkumukang kakipusoon, hindi tayo magkumpiyansa sa pagkulang na kilala, magandang sa mga swingin, kapswa pangalas kami, halunang bilang at taong nampo sa matatap na mga atin. Magandang sa mga swingin, kapswa pangalas kami, halunang bilang at taong nampo sa matatap na mga akin.
no, yung tuno, ang atong ng banon, no, bagburat mo na pag-terminator ito bato sa inyo, para lang reminding, no, hindi kita malipat no, sa atong tuguling. Saglit kaya, siyempre, kabudlay sa mong sang panunod sa lakong kalangit, kabudlay sa mong sang timpo, no, tama ito pa, baka ito sa mga bataan, no, nga pasaway lang na ibala, no, ilang problema sa mga kundi problema man sa mga kapulisan, no. Ini mga kabataan, no. Aton pagpanundong lang din sa inyo panampanang. Amo lang nga gingalangan natin na tiguluhan aton pahanundong. Isa plato ka lang ka, no. Siya. Yari po yun, no? Ini sa kabano. Mula katuwi. Sa tukang ikaw, kapahatian, ang matakas na niya, hindi kita pagtan, sa magpasang Diyos, lakna ko ang tanang, kung ano ang gawin, sinintalimutan, sa kitang sa pagkakaluhaan, kung sa pagpalangga, ikaw ang kapuan, ipaggustuhan ka, sabihin ka lang mo, apang sanggupan ko, pagkakuha mo, tapos kalautan, ang kinainom mo, pamawat ang lubos, pamatay sa tao, mga piling ko to, na hindi maayo, pag nagtumilihan, sa ating gobyerno, sa matasang Diyos, isang kasubuan, ang mga sala, kapagkit sinutan. Tanong sa isip, mga upan, kung ang kinutang, siyempre pagkabayran, pag-inusok na lang, pag-inabayaran, sa mga nahimo, huwag kasalanan, ang nalukit pala, ang dapat na sumunod, susang minuto, hukom niya sa Diyos, unang kasalanan, inimusin mo, pagkatapat lamang, pagkapunsang siyot, ulang kapukit, ikang sa kinupo, hindi dapat mo, sa matang pariho, ulat ko na adlaw, sa niya paghubo, ulang nakabukit, kung sa pariho, ulat ko na
Okay, no? Mga ito, no? Mga bago na ito naging tulong sa inyo, no? Mga duwa-duwa tayo na pauta sa mga tayo, no? Kaya kita kita ginamit tukangan pati walido kanta. Okay, no? Antes kita pernah yang bila ko mga shout out ikan satu sa mga kauturan. Ha? Okay. Bilang duha lang bago tulong atong sinyo masig shout out, no? O kung may nag-comment, yung sa pagbago yung utang Okay, no? Bilang katapusan nato kadulog sa nangyayari sa trabaho, negatibo, pilitin.
ang puso naman ang kamunaw sa pag-iya mo. Kung hindi lang sinsala sa Diyos ay matay, nawang ako kasakit. Natumpulan kung wala ka, tuhan ko alas makikinig ka. Ang mga kalisod daw hindi ko na makita. Pangusang galaw kapit mo ba pinitin siya kapahit. Kung walang pinalangga kay oras-oras ang pagkaka na ang gusto naman ang kaminaw sa pag-iya mo. Kung hindi lang sisala sa Diyos ay matay, wala ako kasakit. Natumpulan kung wala ka, tuhan ko alas makikinig. Ang mga kalisod daw hindi ko na mawanta. Ang isang araw kapit ko ba pinitin sa ang mga kalisod. Hindi ko na mawanta. Pangusang araw kapit ko ba pinitin siya. Okay, no? Ito bilang katapusan nato ng tulong sa inyo, no? Sandit kayo dito wala na kita time, no? Dili na nagkiara kita kutom, no? Hindi lang magkalipat, no? Dili sa atong channel, no? Palihog pagit share, no? Sa iba, no? Ako na, mula ng mga pangabay ko sa inyo, no? Bilang ulit ninyo sa aton, no? Mag-share sa iba, no? Sandit kay tapos hindi lang ninyo pag-skip, no? Ang mga nagagawa na, ang mga ads, no? Ay siyempre, amoy na nakuha na ito, no? Saan na ito mga sinintimos, no? Palihog lang siya, may gabagaba, siyempre, ilunggo kita, ikip ko na ito. Kasi nga ayo ang ambaron, ang mga ilunggo, no? Pagi sa mga ambaron, laban-laban gili ang mga bulig kita ng ambaron, no? Ang mga ilunggo sa pagbiltapan sa atong pagbalingon ng mga kultura. Okay, madam. Maraming salamat at tayong hapon lang sa inyo parantaran. Tugtog naman sa kasunod na Domingo. Bye-bye.